May mga tuba. Kunti lang yung kasad. Manginhas lang ako. Ito. Ito, kinason. Dalawa yung nakuha kong kinason. Ito, may nagano pa doon. Tamana. Manginhas lang ako, mga katuba. Kaso mainit. Sinsya na sa video, no? Parang, no? Guard. Oh, may namana pa, oh. Taga-amin din yan. So, ilagay ko na lang yung video dito. Ito, tatlo yung nakuha ko. Tatlong kinason. Ito naman, may litob, oh. Ito, ano kung dalawa. Ito. Ay. Nakawala. Maak. Maliit. Okay. Nagat na naman. Maraming kinason ito mga katuba, pero kaso lang mas malalim. Hindi totoo yan. Ano? Mga katuba, mga malaki. Marami kinason ito mga katuba. Dapat may gloves ka kasi maraming talaba.
Ipapakita ko lang mamaya pag dating ko sa bahay yung lahat ng nakuha kong kinason. Ito na naman. Wow naman! Wow! Tatlo. Meron pa. Dalawa. So ito. Marami dito mga katuba. Pero kailangan ka mag-gloves. Kaming talaba dito. Ayan, mga talaba. Mga talaba. Try natin dito. Meron ba? Bato pala dito sa likod ko. Tigas. So hanggang dyan na lang tayo mga katuba. Pakita ko lang sa inyo mamaya ang kuha ko pagdating ko sa bahay. So yun lahat eh. Makulimlim na ang kalangitan. Lapit ng umuwan. Ito na lahat yung nakuha kong kinason mga katubaw. Yan. Ito lahat. Na 2 kilo siguro to. So, mga katuba, nakauwi na ako sa aming bahay. So, ito na yung nakuha ko lahat yung kinason. So, ito mga katuba, hindi ko pa lulutuin yan kasi lalamingin ko pa yan. Bukas ko na lulutuin yan. So maraming salamat mga katuba. Hanggang dyan na lang tayo mga katuba.